Today, I rise to co-sponsor one of the landmark legislations that the 18th Congress of the Philippines will pass, Senate Bill number 2234, under Committee Report number 264, or the bill creating the Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos. Mr. President, first and foremost, I would like to congratulate our chairman of the Senate Committee on Labor and Employment, the distinguished gentleman from Bulacan, Senator Joel Villanueva, for his steadfast and fervent passion in prioritizing our overseas Filipinos and in coming up with this comprehensive and all-inclusive bill. I have witnessed his dedication during the committee hearings conducted for this bill, together with our colleagues, most especially our minority floor leader, Senator Frank Drilon, our Senate President Pro Tempore, Ralph Recto, Senator Nancy Binay, and Senator Amy Marcos. Ang inyong lingkod po ay nakikiisa sa libu-libong migrant workers and overseas Filipinos at kanilang mga pamilya. Puno tayo ng pag-asa na ang panukalang batas na ito ang magpapalawig sa proteksyon at tulong para sa ating mga bagong bayani. Ginoong Pangulo, tinatayang 10.2 million ang ating mga kababayan na nasa ibang bansa na kung saan 2.2 million dito ay mga overseas Filipino workers. Nakikipagsapalaran sila, tinitiis ang lungkot na mawalay sa kanilang pamilya sa pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang mga ito. Bagamat may mga hakbangin para paunlarin ang ating ekonomiya, habang hindi pa ito nakakamtan, mananatiling alternatibong hanapbuhay ang pangingibang bansa dahil sa patuloy na pagdami ng ating mga kababayan OFWs, tungkulin ng ating pamahalaan na patuloy na pagbibigay serbisyo at siguraduhin na protektado ang kanilang mga karapatan at kapakanan. Mr. President, halos araw-araw mayroong mga OFWs na humingi ng tulong sa aking opisina, nagpapadala ng sulat, email o tumatawag. Bukod sa mga problema nila sa kanilang trabaho, kadalasan din silang nalilito kung saan lalapit para humingi ng tulong. Kaya naman, katulad ng ating butihing chairman, Senator Villanueva, ang aking opisina rin ay nagkaroon ng mga konsultasyon kung paano natin mabilis masusolusyonan ang mga hinaing ng ating mga kababayan na nasa ibang bansa sa pamamagitan ng pagtatag ng isang departamento. Ilan sa mga OFW groups na ating kinausap ay ang Bantay at Kasangga ng OFW, OFW Reintegration and Development Incorporated, Horsegate Defender and Trumpet Blowers, OFW Council of Leaders, Advocates and Keepers Organization of OFW, Batanggenyo ng Saudi Arabia, Values Formation Council Philippines International Incorporated, at United Filipino Global. Sa ating mga OFW at OFW groups, maraming salamat po sa inyong oras na inilaan para tulungan ang Senado sa pagbalangkas ng panukalang batas na ito. We believe that the creation of a single department solely devoted to promoting the welfare and instituting a higher standard of safety of all overseas Filipinos will indeed harmonize and integrate the functions of the various agencies and offices that will make the delivery of services more accessible and available. It has always been one of my advocacies to help craft the most comprehensive and extensive policies and programs that will protect the rights and promote the welfare of our kababayans abroad. What we don't want to happen is for our overseas Filipinos and their families to think that their government has neglected and abandoned them. Mr. President, it's high time for the Philippine government to let our OFWs know, lagi po kayong iniisip ng ating pamahalaan. Pinagbubutihan pa po natin para dumating ang araw na hindi na kailangan pang mangibang bansa ang ating mga kababayan. Gaano man katayog ang ating mga pangarap para sa ating pamilya, darating ang araw na hindi na natin kailangang lumulan ng eroplano para maabot ang mga ito. Maraming salamat po, Mr. President.
Majority Leader, who? Senator Richard Gordon is recognized. Mr. President, thank you very much, and I congratulate Senator Joel Villanueva for his sacrifices in making sure that we finally get this law approved and all the co-authors thereof. I'm privileged to stand up here today because I've had a lot of experience in helping OFWs get home or settle themselves when they have died or try to get some form of aid to them. This is an idea whose time has come. Mr. President, the Philippines for the last so many years have been using the way of the OFW, allowing our people to find their future in foreign shores, Mr. President. The lack of opportunities in this country has forced a lot of Filipinos to go abroad, humahawak sa patalim para lang makapunta abroad. Nagbenta ng kalabaw para makakuha ng pambayad sa recruiter. Niloloko ng recruiter madalas. At kung magkamisan pag nakakuha ng kontrata, pagdating pa nila doon sa pupuntahan nila, makikita nila binago yung kontrata. At dadalhin sila sa ibang lugar na hindi nakatakda doon sa pinag-usapan nila. So Mr. President, marami talaga tayong mga problema na nakaharap ang ating OFW. Whenever I go abroad, Mr. President, and I visit our consulates, and I talk with the OFWs, more frequently than none, ang mga OFWs will tell me about their problems. Napakahirap, halimbawa sa Saudi Arabia, iisa ang polo doon. May polo doon nga, ilang silang tao doon. Pero pag hinahanap mo, ang laki-laki ng Saudi Arabia, by the time they go in there, wala na. Patay na yung kabayo bago ba matulungan, Mr. President. So it really is tragic that while we have earned over 1.5 trillion pesos, if I'm not mistaken, from remittances last year, 2020, we've not been able to find our way clear, see our way clear, in making sure that our people are adequately protected. Wala po tayong business na magpapadala ng tao abroad. Kung hindi natin mapoprotektuhan ang mga umalis nating kababayan, wala tayong karapatan o pribileyo na matawag na tahanan ng ating bansa ng mga OFW. So talagang kawawang-kawawa sila. Pinapadala natin doon, nakabilad sila. Recently, Mr. President, lumabas sa pahayagan, ginagawa ni Boots Ople na lumalabas na ang dami-daming mga OFW na talagang nalalapastangan dahil sa COVID. Reports of human rights abuses against OFW surge amid pandemic, says advocate. Siya ang nasabi dyan ay si Boots Ople. Dumami kaagad ang nakikita natin na mga OFWs, kung di ako nagkakamali, 170 OFWs have been abused at the time of COVID. So hindi lang ng panahon ng normal, ngunit panahon ng talagang katulad ng pandemya. Meron pa tayong mga tao na nakakulong. Kaya ako rin, natatakot din ako na pag lalabas natin yung death penalty, parang makinig sa akin yung kaibigan ko si Senator Bato at si Senator Pacquiao, baka yung mga nakakulong na nakalinya sa death penalty ng ibang bansa, baka mahirapan rin tayong tulungan sila pagdating ng oras. That is something that we have to consider. So, isa pa dyan, Mr. President, napakahirap na kung ikaw ay mahirap, ang hirap mo na talaga. Poverty is an absence of choice. Palagi ko sinasabi yan. Kung ikaw ay pupunta sa isang government office, napakahirap mong kapain kung sino ang pupuntahan mo. Kung kailangan mong ma-repatriate ka, punta ka sa Department of Foreign Affairs. Kung kailangan mong dalhin yung bangkay, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Yung OWA, dapat matutulungan ka sa mga hinihiling mo na tulong, pero kumisan, ang daming rekotitos. Madami kang pupuntahan. Hindi mo alam. Ako mismo, hindi ko alam kung saan tatakbo yan, Mr. President. So it is important na talagang ilagay natin sa isang bahay itong tinatawag nating DOFIL, Department of Overseas Filipinos o Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos. So Mr. President, I can show you many instances in the past. Halimbawa, itong si Mr. Romulo del Rosario nakasakay sa aeroplano at sila ay nagkaroon ng atake sa aeroplano on a trans-European flight heading back home. Nilapag siya ng aeroplano sa Irkutsk kung saan nagpapalipad ng mga missiles sa Russia. Yung kanilang research. Walang marunong magsalita ng English. Walang marunong magsalita ng
Pilipino. Nandun siya at walang tumutulong sa kanya. Hinanap ko apat na sulok ng mundo yung galing na makapasok sa Russia sapagkat hindi tayo papapasukin basta-basta. Hindi makapagdala ng eroplano basta-basta. At wala naman tayong makausap. Finally, naayos natin na makapasok ang eroplano pamagitan ng tulong ng international community of the Red Cross at nailabas po natin si Mr. Romulo del Rosario at naiuwi natin siya at lumalabas nga na after mga tumagal pa ang kanyang buhay ng 7 taon. So Mr. President, makikita nyo, noon pa lang sinasabi ko na that the government must find ways and means of trying to get the people, our people abroad, to come home. If we cannot help them go home, napakahirap niya. Whether they're overseas, basta migrant worker, or a non-migrant worker like a tourist, dapat meron tayong capability. Ang balita ko, ilalagay ito sa batas na bago na hinain ni Senator Villanueva. I will stand corrected if I'm wrong. But certainly, in these cases, we have to act fast because life is on the balance. Lalo na in a place like Irkutsk where nobody spoke a language, no friendly face, no Tagalog-speaking or English-speaking personality abroad. But the Red Cross found its way to seeing its way clear in doing so. There are other instances, Mr. President. In Ivory Coast, for example, Cote d'Ivoire, a constituent asked us to help repatriate Ace, Wendy, Jutar, Geraldine Miranda, and Amilou Dandan. Akalain nyo, kinuha yan dito, allegedly, magtatrabaho sa isang magandang pwesto sa ibang bansa. Dinala sila sa Cote d'Ivoire at ginagawa silang mga ipagbibili ang kanilang mga katawan. At ang nangyari po ay natigil natin yan at naiuwi natin. At ang masaklap, yung isa nagpaiwan. Gusto na niya magtrabaho doon. Nakakalungkot, Mr. President. Sapagkat kaya nga sinabi, humahawak sa patalim ang ating mga kabayan para lang makaigigi ng konti. O ang isang mga kaibigan natin, mga kapatid nating Muslim na babae na sila Harnia at saka si Gilamela Ismael, Norhata Mentol, Noraisa Asi, Harnia Sanduyugan. Mabuti na lang po napadaan ako sa bangko at nakita nila ako na sinabi ay talagang dadalhin sila sa Nigeria o kung sa ibang lugar na hindi naman nila pinag-usapan. At mabuti na andun tayo at pinalakad ko po sa Thai Red Cross saka sa IFRC at naiuwi-huyan sila Arnia pagdating nakarating dito sa Pilipinas na maluwalhati. Meron pa po mga tao na inasikaso rin po natin, yung mga tumatalon sa bintana para makatakas sa kanilang amo. Kinukuha yung kanilang passport, kinukuha yung kanilang mga ID card. Alam nyo, pag naandun kayo abroad at wala kayong ID card, bawat checkpoint ay talagang very, very vulnerable kayo na maghahasa o ma-oppress o ma-harass ng mga nasa checkpoint. Lalo na kung may giyera. At kaya itong si Gustina Agustin Aguilar sa kanyang hirap, jump from a 3-story building from where she was working in Kuwait in 2018. Fortunately, she survived. Pero meron tayong mga tao na nung panahon ng Lebanon, giyera sa Lebanon, tumalon ang dalawang katao doon at ito ang lumapit sa akin ay ang nanay niya at si Michelle Tumagan died while escaping from her Lebanese boss at tumalon sila at hindi namin sila makita sapagkat nagbobombahan doon. Pinahanap ko sila sa Lebanese Red Crescent, pinahanap ko sila sa IFRC or sa ICRC at nakita si Michelle Tumagan napatay na at yun ay pinauwi rin natin sa tulong ng Red Cross, Mr. President. So makita ninyo, ang tulong ng Red Cross ay talagang napakaraming natutulungan. Ito lang ang mga nakikita natin so far. Pero pa yung uniting ties ng mga pamilya. Nung giyera sa Gaza, ang repatriate natin doon ay humigit kumulang sa 75 families. 70 repatriates from Gaza. They were assisted by the PRC. And they came in 3 batches. Mga pati asawa nilang mga Palestino ay dinala sa atin. May mga dentista pa. At dinala natin pati mga anak nila. At sunod-sunod silang dumarating in 3 batches. Diyan makikita yung sa larawan ang trabaho na dapat gampanan ng gobyerno. Hindi naman kami umaangal sapagkat siguro dala ng kakulangan ng tao sa gobyerno. Dala ng kahinaan ng suporta ng bayan natin ay hindi nila magawa. Kaya ang Red Cross bilang auxiliary ay tumutulong dyan. At mapalad rin naman ako na ako inaandyan at talagang masigasing nating hinahabol
yung mga kababayan natin para matulungan sila kung sila ay nagigipit. Kaya Mr. President, itong sinasabi natin ngayon ay napakahalaga na dapat natin realize, no? Natutuwa ako na ngayon ay meron na tayong mga bala na mailalagay sa pamagitan nitong DOFIL na makakatulong sa kanila. O limbawa na lang, yung mga galing sa Sabah na pinapaalis. 2,118 individuals arrived in the port of Zamboanga from Sabah, Malaysia on July 2020. First batch, 395. 394 sumunod na batch. 400 individuals. Kumisan August 28, 2020, arrival of 379 individuals. Merong mga kaharasan ginagawa yan sa Sabah at malaking problema yung Sabah sapagkat kiniklaim natin yan. Pinipilit tayo maglagay ng konsulado. Ba't naman tayo maglalagay ng konsulado sa ating sariling bayan? At kaya nahihirapan niya, kaya dinadaan natin sa Red Cross at saka Red Crescent na magtulungan para maiuwi yung mga tao na yan. So, Mr. President, just on the facts itself, based on empirical evidence or brute reality, makikita nyo na marami tayong mga kababayan. Hindi ko na sasabihin yung mga lurid tales of being raped, being abused. Sabi nga nung isang dating nagtatrabaho sa, kung di ako nagkakamali, sabi niya, Senator Gordon, tingnan naman, yan ang tingin pa ng ibang mga tao dyan sa ibang bansa ay para silang mga slaves. Parang talagang white slave trade ang nangyayari. Doon sila kumakain, nakatira sa sariling bahay at pwede silang pakialaman ng kanilang pinagtatrabahuhan. At kung magsasalita sila, mayroon pa tinatawag na yung ID card, na yung exit visa, kapiya at ang tao doon, kung nagkakamila, kapala ay hindi ka makakalabas at lalo ka mahihirapan. Kaya imbis na dumaan ka pa sa maraming problema, ay talagang mahihirapan ka pa. So, Mr. President, pag ginawa natin itong department na ito, alam niyo, Mr. President, napakalaking bagay sa mga OFW natin yan. At least, masasabi natin na pinadala ng gobyerno natin o ng bayan natin yung mga tao yan, hindi naman sila pinadala para ibala sa kanyon o talagang sagasaan na lang kaliwat kanan o gahasain na lang kaliwat kanan ng ating mga kababayan. Mabuti na lang, kamakailan, nung nagbobombahan sa Israel, nabasa ko at magbibigay na sana ako ng statement. Mabuti binawi ni Secretary Bellion ng Labor. Nakala natin magpapadala pa doon sa Israel sa kasagsagan nitong bakbakan ng rockets sa Gaza. At yun ay binawi at hindi na itinuloy. At ngayon siguro baka pwede na rin nagkaroon na ng peace agreement. Pero dapat meron tayong mga escape preparations yan para kung sakasakali, talagang makukunan natin yan. Siguro pag halimbawa magkaroon ng giyera dyan, wala tayong magagawa. Kailangan mag-charter tayo ng maraming aeroplano, ng mga lumang 747 if you will, o kaya yung ating mga C-130 na isa't kalahati, ayun dadalhin natin yan. Talaga napakahirap po. Kaya dapat, kung meron tayong department ngayon ng DOFIL, makakaroon sila ng plano para magawa. Yan dapat gawin kung sakasakaling may contingency that we have already anticipated so that we can do so. So really, ladies and gentlemen of this Honorable Senate, we are really, really happy that this breakthrough has been done. There will now be a constant effort to get security benefits. For example, halimbawa, Mr. President, nakalagay sa ating RA 11199, yung tinatawag nating SSS law, nilagay po natin dyan yung Section 9B, compulsory coverage of overseas Filipino workers. Hindi na dapat magturuan. Ngayon, itong department na ito dapat makikitungo sa ibang bansa para ma-cover yung mga empleyado natin dyan kahit ang paano ng SSS. O kung tawagin nung araw ni Senator Irira na ISSS, natawag niya nung araw, yung SSS. So, mga din sabi, Mr. President, kailangan talaga na ihanda itong departmento nito, bigyan talaga ng sapat na appropriation, sapat na magagaling na tao, psychologists, mga experts in foreign affairs, at dapat nakafocus ngayon. At pagka nakafocus yan, mabilis na ang takbo niyan, at mayroon magkaroon ng flexibility, maiintindihan ng tao yan, sapagkat ito ay mag-anticipate na kung ano mga problemang mararating at madadatnan natin. So again, I congratulate Secretary Villanueva at lahat ng mga co-author nito. And this is heaven sent to many of our countrymen. At talaga masasabi natin na kaya natin pagtanggulan sila kahit na legally, kahit na financially, kahit na
giving them psychosocial support at para sa ganon, we cooperate with other countries. Pwedeng umabot tayo sa multilateral conferences kung saan ay mamumuno ang Pilipinas, kasama siguro ng Indonesia, kasama ng India, kasama ng Bangladesh, na marami na yung mga migrant workers para magkaroon finally ng Magna Carta for overseas workers ng ibang bansa. Kaya siguro ang isang dapat nating habulin para sa ganon, mas malakas tayo kung lahat ng mga tao, ng mga migrant workers, na hindi naman nakakabigat, manapa, nakakatulong sa mga ekonomiya ng ibang bansa, dapat tanghalin nila. At dapat sabihin ng mga DFA natin yan palagi sa mga host country na mga ito ay nagpapalawak pa ng inyong ekonomiya at nakakatulong sa inyo at nakakakaroon kayo ng pagkakataon, makasama nyo ang tunay na asawa ninyo. Huwag nyo lang pakikialaman itong mga kababayan natin na ginagawa ko magkamisan itong mga saliwa ang pag-iisip, siguro mas makagaang-gaang loob tayo sa ating mga kababayan. Hindi dapat mag-aatubili na ipagtanggol natin ang OFW ng Pilipinas. Kailangan pag pinadala natin, that is a concomitant responsibility on the part of this country and this government that we must swear by the altar of everything that we hold dear, that we must protect our OFW, not in the sense of pampering them or trying to win their political vote, but more importantly, because they are fellow countrymen with dignity, and we must have that solemn duty to protect them at all hours of their stay there, and that they must have a number that they can call at all hours of the day within that country or within our country na matutulungan sila kara-karaka. Thank you very much, Mr. President, and I hope we will do this unanimously and so that we could give peace of mind to our many, many Filipinos, 2.2 million Filipinos. But when you really come down to it, sabi nga, nung araw pa sinasabi ko na rin yan at marami na rin nagsabi niyan, you can take the Filipino out of the Philippines, but you cannot take the Philippines out of the Filipino. Ang gandang hapon po sa inyo lahat, and God bless the Republic of the Philippines.